Ang liwanag ko eh. Oy. Lumot pala to, lubat. Ronald, Miguel, shout out. Ronald, ayan. Milmar channel, Miguel, shout out. Miguel, shout out. Ayun, kabukas ko lang mga lalabs. Na late. Kasi may bago tayong upload na video. Ayan. Ronald, my love. Miguel, shout out. Ronald, my love. How are you, Ronald, my love? Yung unang tamsak sa magandang kilay niya. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Dan Thompson from Normal. Nagising pa naman sa kabila. Ano bang inaano mo? Bakit ba? Dan Thompson Ross, ayan. Tulad my love, host, baka pwede mo akong tulungan. $5 na lang po kasi sweldo na ako sa YT. Pwede pong tamsakan bakasan at pwede pong paliparan ang aking premier birthday. Tulad my love. Kunin ko lang yung aking bagong para maibaba ko na siya. Copy link. Oh, mama. Bakit Ronald, po ba na-reach yung 100? Ronald? Di ba rin matagal ka ng money? Pin message.
Yan, Nilmar, nagawa ng kanyang bahay si Nilmar. New upload. Happy Heart Day. Ang laki na ng bahay mo, Ronald. Yan, Nilmar, nagawa ng kanyang bahay si Nilmar. Lita ko ngayon, Nilmar. Lita ko ngayon nag-open Billy's Adventure Channel, Tamsak Dan host. Ayan. Ang shoutout Billy's. Tamsak Dan host from Billy's Adventure. Pa-play ulit ako, host. 1.5. Sige lang, guys. Play kita ulit mamaya. Kunti na lang yan. Mga ano na lang yan eh. 1 point. Wala, isa't kalating buwan na yan. Sige, play kita uli mamaya. Ronald, my love, dikit na from Billy's Adventure. Ayan. Bili kita mamaya, Nilmar. Ayan mga lalas, palabog naman yung aking bagong upload dyan. Kahit 1 minute lang in tamsak. Yung aking bagong upload, nakapin. Mabilis na lang kasi $5 na lang pala sweldo ka na. Ayan.
Thank you more, host. Walang anuman, lalabs. Hindi kita uli mamaya. Thank you more. Ayan. Good morning, Akrima. May love shoutout, lalabs. Good morning sa'yo, lalabs, Akrima. Ayan. May love shoutout. Hello, host. How are you? From Cooking with Sapia. May love shoutout, everyone. Palablab naman ako, mga lalabs, sa aking bagong upload dyan. Nakapin. Pa-watch lang kahit 1 minute, mga lalabs. Tapos thumbs up. Okay na? Sana all makakasahod na, matikman na ang pinaghirapan sa YT. Ako sasahod na ako sa ngayong February. Kasi na-reach ko na yung $100. Ayan. Baser Abubakar, Tuto CP. Ano yan, lalabs? Huwag ka magbaba ng ano, bawal yan, lalabs, Akrima. Nasin mo sa iba, nagkawali ka. Ayan, Bella's Adventure, nagawa ng kanyang bahay, Cooking with Sapia and Nelmar. Akrima, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Dragon Gaming, long time no see. Wala, Dragon Gaming. Long time you didn't see me. Nagkamali. Ayan, binaba ni Nightbot yung aking member dyan na si Mount Valley. Palabad naman mga langas, new video, ayan. Ayan yung nakapin, bagong video rin mga lalas, palablab lang na. Patamsak na lang, 1 minute, okay lang na yun, basta kay tamsak. Oh, congrats, host. Oo, na-reach ko na yung 100 mga lalams. Na-update lang ni Lolo nung ano, nung 10 ba yun? Diyan, February 10. Ayan. Hintayin ko na lang yung aking sweldo. Makakasahod na si host ng unang kanyang sweldo. Ayan, Jennifer Kemko. Galag shoutout. Jennifer Kwangko. Ayan, Elmar nagbaba ng kanyang bahay. Matitikman na natin yung unang sweldo ng YT. Yan, Bella's Adventure Channel. Nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Palablab naman ako. Ayan mga lalabs, yung nakapin pa. Watch naman yung nakapin mga lalabs. Kahit 2 minutes lang. 1 minute to 2 minutes. Ayan yung aking member dyan na si Akrima. Palablab ako mga lalabs. Si Akrima. Si Party Music. Ayan. Nandiyan mga lalabs. Natamsakan ko na bago mong video ako unang nagdamsol. Thank you so much, Nelmar. Ngayon na lang ako nagluto uli. Salamat, Nelmar. Nabisi kasi dito sa LS, tapos minsan walang off. Kaya wala akong time magluto. Buti nasipagan ako.
Kasi pag nag-video ka ng ng niluluto, di naman mabilis. Nakakapagod din, di ba? Ayan, Billy sa adventure, nababa ng kanyang bahay. Chararay. Ayun mga lalabs, si Batang Sandstorm binababa ni Nightbot. Palablablam na ko mga lalabs. New video from Dragon Gaming. Magalab shout out Dragon Gaming. One day TV tamsak. Ayan, magalab shout out madam. Salamat po sa iyong patamsak. Ayan, Nilmar nagbawa ng kanyang bahay mga lalab si Nilmar. Cooking with Sapia. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay si Cooking with Sapia. Ayan, nagbawa my love. Nagbawa ng kanyang bahay. Mikasa Kushin. My God, pagpasok ni Mikasa nabulol ako. Mikasa Kushin, nag-shout out. Pagpasok ko yun, nabulol. Musobya, congrats mga kasahod ka na sana all. Ba't ikaw ba? Hindi mo ba na-reach? Diba ikaw na una sa akin? Mikasa Indian, mag-love shout out. Indian Wanderer, ayan. Ikaw ba, Mikasa? Hindi pa ba na-reach yung 100? Di ba ang araw ang dahil mong tao, tapos marami ka namang member. Mikasa, uy. Mag-love shout out, Indian Wanderer. Hindi mo pa rin na-reach, Mikasa. Di ba sabi mo noon, 80 na sa'yo? Hindi ko na inaasahan yan. Bakit mo inaasahan? Inaasahan mo yan, oy. Dagdag din yan sa kita. I-check mo yung revenue mo, mali mo na kaisang daan ka na. Basta ang dahil mo kayang member. Ang dahil mong tao, ayan. Posibleng di mo pa na na-reach. May tax yan, host, kaya dapat kahit parang 20. May tax ba yun? Ano lang nakita ko sa akin, 106 ba yun? 106.39 ganun. Pero nakalagay naman doon, na-reach ko na daw yung 100.
Congrats po, ayan. Wag na muna kasi hindi ko pa alam. Thank you, Mikasha. Ayan. Saglit lang akong, late na kaya kung bukas ko lang, Mikasha. Late na. Kasi nga may bago akong upload. Sana all, ayan. Sana all sa sweldo na. Dagdag din yun sa ipon, di ba? Ayan, Henry Ford Vlogs, Harley Mar, mega love shout out. Post tamsak, ayan. Salamat sa iyong patamsak, lalabs. Henry Ford, ayan. Mga lalabs, patamsak naman sa nakapil. Pawats naman kahit 1 minutes lang, tapos tamsak, ayan. Okay na si Bicol ng Uragon. Bago nga po yun, mga lalabs, yung nakapin. Ground beef with red kidney beans. Natakhan na talaga ako. Harley Mar, patamsak horse, ayan. Tamsakan natin yan, Harley. Ang haba naman ang alas na to. Tirin, Harley, patamsak ko sa 2 minutes lang. Salamat, ayan. Parang yung report. Tamsakan natin yung mga lalams. Si Henry Ford. Tananan. Hindi mo pala main yan. Ayan, Henry Ford. Pirit, pirit, pirit. Ayan, 6 million in the house. Magalang shout out everyone. Thank you so much. 6 million. Saan yung bahay mo yung report? Wala naman eh. DJ
Natakpan na talaga ako. Proud Pinoy, grab shoutout po host. Ayan. Kumusta ka na Proud Pinoy? Grab shoutout sa'yo. Happy Valentine's po pala. Ayan. Happy Valentine's din sa'yo Proud Pinoy. Salamat naman sa iyong pagbati. Palablog naman mga lalab siyang nakapin. Pawats na lang kahit 1 minute lang. Then thumbs up. Ayan. Natakpan na talaga ako. Ayan, palablog naman si Ronald mga lalabs. Nagbaba ng kanyang bahay. Reggie Flores Remix. Si Ronald my love. And 5 million in down. Love shout out. 5 million. Thank you so much. Mary GB Vlogs tamsak ho. Ayan. Salamat po sa patamsak madam. Mary GB. Salamat po madam. Nam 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 nam. I'll let you go. Why? Salamat po sa iyong patamsak. Dan tamsak Ronald my love. Dating dikit na yan. From Mary GB Vlogs. Late na ako madam nag-online. Mga naka-online siguro mga 15 minutes pa lang. Late na. Let you go. Why? Let's go. Ayan, Bicula ng Oragon, nagawa ng kanyang bahay. New video. Forwards naman mga nasa Bicula ng Oragon. New upload. Right. Ayan, nanonood ko sa upload mo, spool. Ayan. Ayan, thank you so much, Akrima. Reggie Flores Remix.
Thank you so much, Akri Malalas. Ano lang yan, mga 12 minutes ata. Of the night. Mas butter and max. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Try mo magluto yun, Akrima. Meron yan dito sa abroad, di ba? Meron din sa inyo. Yung mga kajun na yan, nasa spices lang yan. Sonic Wave Disco Mobile. Be my lady of the night. Yan mga lalabs, yung aking member naman yan, binababa ni Nightbot, si Mount Val Harmony, nandyan din si Akrima, palablab mga lalabs. Ayan, palalo na kapag mga lalabs, si Mary JB Vlogs. Sonic Wave Punta lang kayo sa Goto channel para kayo makapunta sa channel niya. Pwede na kayo magawa ng ng inyong amo ko, bumili din siyang ganun. Red beans. Binili ko nga lang Nelmar yung Akrima yung nasa lata kasi kung yung fresh matagal siyang palambutin. Ayan, Akrima. Ayan si Akrima mga lalaws, binagbaba ni Nightbot, palablablan ako mga lalaws. Sa aking member na si Akrima, Akrima 36 vlogs, ayan, cooking with Sapia, nagawa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia mga lalaws. Hindi maklik ang Madam Mary GB yung ano mo. At yan ayaw maklik. Ayun. Of the night. Ayan, Madam Mary Jimmy, na talagang dalawa, Madam. Ipatata nakadikit sa'yo. Ayan, Madam Mary JB. Dantia Valdez, thumbs up, Danos. May pinag-shoutout, Dantia. Thumbs up. Ayan, salamat sa pa-thumbs up. Upcoming live, guys, from Dantia. Ayan. Ayan, Dantia Valdez, palablab mga lalabs. Kalimbangin nyo yan. Nag-i-alish yan siya. Magisayaw, magiyataw kay DJ Rams. Guwapo.
Yan, Dante Valdez ang ng kanyang bahay, Ronald My Love. Ayan, tulungan niyo na si Ronald. Luluwi. Ayan, Madam Mary GB. Sige tayo itong dalawa, Madam. May mawa akong dalawa. Ayan, batang south yung binababa ni Nightbot, mga lalaws. DJ Rams, Idol. Idol. Cause this boy wants to stay. Loves more than he can handle. Oh, come and stay by me forever, ever. Why does he go on pretending that his love is never ending? Hey, don't let him steal your love from me. Lanaw del Norte, Mix Club. Ito with Kathleen Galag shoutout. Tamsak harang. Ayan. Salamat mo sa iyong paharang. Ito with Kathleen. Ayan mga lalas. Pahit naman daw si Ronald My Love. Ayan. $5 na lang pong tamsak. Baka sana at pwede rin pong paliparan ang aking premier Happy Heart Day. Muna yung channel and binabuha ni Nightbot. Dante Valdez, ayan. Nagbuba ng kanyang bahay si Dante Valdez, mga lalas palablam, nag-i-LS din yan. DJ Rams, Idol. Luluwi. Ayan, Elma Abayon, may ganap shoutout. Lanaw del Norte, Mix Club. Tamsak, ayan. Salamat sa inyong patamsak, lalaws. Ayan, karapatan natin. Karapatan natin yan. Ayan, Elma Abayon. Ayan, Madam. Binigyan ka ng dalawa, Madam. Madam Mary GB. Binigyan ka ng dalawa. DJ Erjun on the mix. Do it. Here we go again. Ayan, ito yung Kathleen. Naka-video lang. Our street, many sound system. Something to dance to. Here we go again. Good morning, Galag shoutout. Bonsoir.
Palo pala ako nito na kami ako. Shit. Hindi ko napansin. Dan tiyatamsak dan, ayan, from Ilma Abayon. Ayan yung upload pang di ko na ng organ mga lalabs. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. You're so fine, I'll be yours till the end of time. Don't you make me feel? Yeah, you make me feel. I know that Ayan, Kalimbang from Ilma Abayon. Ayan, Ilma Abayon ang mukha ng kanyang bahay. Like a virgin. Ayan, Madam Mary GB, nagbigay ko sila ng dalawa, madam. Nandyan ba si ano? Si Nilmar, nandiyan pa ba si Nilmar? DJ Arjun on the Yan, 8 mix. million daw. May nag-shoutout, 8 million. Yan, Eric Garcia, may nag-shoutout. Hello. Medyo ulit ako naka-LS ngayon, mga lalabs. Yan, Eric This is the mix Garcia, of nagawa ng Carles kanyang Mix bahay. Club DJs. May nag-shoutout, Eric Garcia. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Yan ang million in the house na ni Selma. Yan, Rudy Katamura Jr. Ang ba ng kanyang bahay, may nag-shoutout. Rudy Katamura. Palabrag naman ako sa aking member niyan, mga lalabs, yung mga binababa ni Nightbot. Yan, sikula ng Oragon, patamsak naman mga lalabs. 1 minute lang, okay na, sapat na. Then, tamsak. Bongs World Dan Miss Bulong, ayan. Thank you so much. Pakis ng premier po, ayan. Pakis sa premiers from Abangers. Yan, tamsakan natin yung premier mo. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. This is how we do it. This is how we do it. This is how we do it. DJ Romar, the best. Nani si Alba, nagawa ng kanyang bahay mga lalabs. Nani si Alba. Bongs World, ayan, game. Masak na po, ano? This is the mix of Carles Mix Club DJs.
This is Team Destruction. Thanks ay, ayan, from Abangers. Basta Team Destruction, kampiyon. Good morning, Mikasha, from Longsword. DJ Romar, the best. Abangers TV, mega shoutout. Ayan, ganyan pala si Mikasha. Parang ako inaantok mga lalads eh. Good morning, Sir Bong. Ayan, from Mikasha. Sino ba yung may premiere? Si ano, hindi ko makita. Si Abangers. May premiere si Abangers. Destruction, powered by Mikasha, nasaan yung bahay mo? Mikasha, nasaan ang bahay? Bahala ka dyan. Ayan, ipipin ko yung ano mo. Pangalan. Hey, Mikasha, my friend, from Eric Delson. mix of DJ Romar, the best. The best. The best. Tamasakan ko na yung ano mo, yung premiere mo, Abangers. Dalawa. Ikalsakan kamot, pot, kapot, kapot, ikalsakan kamot, pot, kapot. Ayan, mag-buto channel na kayo mga lalabs kung gusto nyo tikitan nyo ng kapin. I-click nyo lang sa mobile na yung nasa gilid na may tatlong dot. Kapot, kapot. Eric Garcia nagawa ng kanyang bahay, Eric. DJ Rams, the best. Yan, buong sword nagawa ng kanyang bahay. Eric Garcia nagawa ng kanyang bahay. Buong sword ay nagawa ng kanyang bahay. Palablab naman sa nakapin mga lalabs. DJ Rams, the best. Ay, ayan. Cooking with si Kuya, ayan. Eat with Kathleen, nagawa po ng kanyang bahay mga lalabs. Eat with Kathleen. Mga lalabs, palablab naman sa nakapin. Oh. Lanao del Norte, Mix Club. Ayan, Himawari Vlogs Harang. Salamat po sa iyong parang yan, Madam Himawari Vlogs. Hindi lang shoutout sa iyo, Madam Himawari Vlogs. Ayan, yung aking member na si Bloody ko dyan, mga nalas palagab naman. Ikalsakan kamot, Ronald Pailab, pahelp naman si Ronald mga lalabs. kamot, pot, kapot, Ang kamot. Ang bagong gaming, nagawa na kanyang pamamahal. ikalsakan kamot, DJ Rams, the kapot, best. kapot. Yan, Eric Garcia, nagawa ng kanyang bahay, Eric. 5 million endorse nga lang shout out. 5 million. Thank you so much, 5 million.
Yan pala may indas mga nag-shoutout. Himawari madam, kumusta ka na po? Harang, salamat sa iyong paharang. Huwag kalimutang tamsakan si mga lalak ay Eric Garcia na baba ng kanyang bahay. Hi everyone from Kylie. Ayan, padikit naman ako sa nakapin mga lalaks. Himawari Blancs, madam. At din dan pulpak with bakas pasok lang from Bones World. Yan, 8 million daw sa love shot at 8 million. How is everybody? Everybody happy? And 9 million in doubt may love shot at 9 million. That's good to hear you're having a great day. Ayan, from Kylie. And 8 million in doubt may love shout out. Walang may love damsak dan. Himawari OTW na po, ayan, from Ronald My Love. Ayan, bago lang ng Oragon yung upload. I miss you guys from Kylie. Yan, Eric Garcia, nababa ng kanyang bahay, Eric. DJ John Ree. Yan, good morning, Pride GDY TV. Mga love shout out. Good morning, lalams. Nawala yung music natin, ah. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Eric Garcia, thumbs up dan. Ayan. Baba ako, upcoming LS ko. Sige, baba ka.
Payoda po ma'am, salamat. Ayan, from JDY TV. It with Kathleen. Pag naiba yung aking music, ano nangyari? Business. Kantok naman tong kanta na to eh. Tara, di kita na from GDY. Ko alam pa baka, ano ko baka copyright tong aking ano. Alhamdulillah. Bigla shout out everyone. Ayan. Pinatay ko yung music ko kasi hindi ko alam naka-play siya ng iba. Baka ano yun, copyright, patay na naman ako. Ilang beses na ako nakaka-copyright. Oh my goodness. Lagi na lang. Ano ba to? Ang kulit ng ano na to. Kaya lang mga nalang, ayusin ko lang yung ating music ko eh. Yan yung music ko eh. Tamsak Batang Sandstorm, may love shout out. Ayan. Himawari Vlogs. I'm already connected, my friend. Ayan. Tamsak host from Batang Sandstorm. Ayan. May love shout out everyone. Oh, inayos ko lang mga lalags yung aking music. Kasi mamaya mag-read na naman yung aking dollar sign. Copyright na naman, oy. 5 million in last mga love shout out. Ayan. Mikasha, nandyan ka pa? Sana si Mikasha? Hindi ko na napansin. Mikasha, nandyan ka pa? Sana si Mikasha? Mikasha Kusin. Hindi ba siya nagbaba ng kanyang bahay? Yung kanyang upcoming LS. Ayan si Mikasha doon. Skin. Oh, ma-power Mikasha Kusin. Ayan. Tamsakan natin yung mga lalabs.
Ayun, karapatan natin na baba ng kanyang mic. Karapatan. Toronto girl, mag-love shoutout. Karapatan natin. Ayan. Karapatan team, mag-love shoutout. Ayan, from Toronto. Maraming gaming thumbs up dan from Himawari. Harang, ayan, salamat po sa harang, madam. Bongs Dan na from JDY TV. Can you drop my link please? Ayan, yes Kylie. Sino pa dyan from JDY? Ayan, Eric Garcia, thank you my friend from Himawari Vlogs. Ayan, please connect to Kylie. Ayan, binaba ni Android 18 mga lalabs. Hindi kasi siya marunong magbuba ng kanyang bahay. Natasha Kusintan sa dikit kalimbang na pasukli from Toronto girl. Ayan. If you need daw, mag-love shout at 8 million. Ayan si Kylie mga lalabs. Palablab naman. Kylie Crypto, please connect from Android 18. Harang, ayan, salamat po sa paharang dyan madam. Joyap channel, thumbs up. Himawari Vlog, salamat Sisi Love from Toronto girl. Papin po mama yan. Sige maya maya JDY.
Yan ko kiwawari po sukli po ma'am from JDY TV. Eric Garcia, OTW from Toronto, girl. Ayan, 8 million daw. Mag-love shout out 8 million. Sa nakapin pasukli naman, ayan. Sige, GDY, nagsusuklihan si Mikasa. Tamsakan mo lang, dikitan mo, ayan. Magbakas ka dyan. Mikasa Lul, ayan. Sabi mo yung indaw sa mag-love shout at GDY TV OTW from Mikasa Cuisine. Ayan. Ailynski vlog, thumbs up dyan. Ayan. Salamat po Madam Himawari. New video from Dragon Gaming. Toronto Golden Full Package from Eric Garcia. And cooking with sa pinababa ng kanyang bahay, mga lalabs. Pupula ng Oragon yung uploads. GDY TV pang 185 ako sa'yo, stay connected. Ayan. Ayan, Toronto. Eric Garcia, full pack dan, please connect. Thank you from Toronto, girl. Ayan, okay, salamat po pa ako sa iyo, Mikasha from GDY TV. Are you having a good time? Ayan, from Kylie Kripner. Sino pa dyan? Tara, dikitan na. GDY OTW from Toronto, girl. Ayan. Salamat sa tambak, Kuya Bong. Ayan. From Mikasa Cuisine. Bong's World TV. Ayan. OTW. Punta tayo kay GDY. Harang, ayan.
Salamat po sa paharang, madam. Good morning, Kiss. Ayan. Kiss, keep it simple, survivor. Good morning. Nag-love shout out to you, lalams. Kiss, keep it smile, survival. Ayan. Nag-love shout out. Kylie Klipner. Ayan. Eric Garcia nagawa ng kanyang bahay.